ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Puri sa iyo, Panginoon. Lumapit kay Jesus ang ilang pariseyo na hangad siyang subukan at tinanong nila siya, Pinayintulutan bang diborsyohin ng lalaki ang kanyang asawa sa anumang dahilan? Sumagot si Jesus, hindi ba ninyo nabasa na sa simulay kinuwa sila ng may kapal na lalaki at babae? At sinabi rin nitong iiwanan ng lalaki ang kanyang ama at ina at pipisan sa kanyang asawa at magiging isang katawan ang dalawa. Kung gayoy hindi na sila dalawa kundi iisang katawan lamang kaya huwag paghiwalayin ng tao ang pinagbuklod ng Diyos. At sinabi nila, kung gayon, bakit iniutos ni Moises na bigyan ang babae ng kasulatan ng diborsyo bago siya paalisin? Sinabi naman niya sa kanila, alam ni Moises na matigas ang inyong puso, kaya pinayagan kayong divorcehin ng inyong mga asawa. Ngunit hindi ganito sa simula. At sinasabi ko naman sa inyo, kung may magpaalis sa kanyang asawa malibang dahil sa pagtataksil at saka magpakasal sa iba, nakiapid na siya. Sinabi naman ng mga alagad, kung 'yan ang itinatadhana para sa lalaking may asawa, walang pakinabang sa pag-aasawa. Sinabi ni Jesus sa kanila, Hindi matatanggap ng lahat ng salitang ito, kundi ng mga pinagkalooban lamang nito. May ilang ipinanganak na hindi makapag-aasawa, may iba namang ipinakapon ng tao. At may iba rin tumalikod sa pag-aasawa alang-alang sa kaharian ng langit. Tanggapin ito ng pwedeng tumanggap. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. My brothers and sisters, sinagot ni Jesus ang tanong ng mga Pariseo tungkol sa kontrobersyal na usapin ng diborsyo bagamat batid niya ang kanilang maruming layunin. Nais na mga pariseo na mapulaan si Jesus nang hingin nila ang kanyang opinion ukol sa turo ni Moises tungkol sa diborsyo na matatagpuan sa Deuteronomy chapter 24 verse 1 to 4 Sinasabi dito na ang isang lalaking may asawa ay pinahintulutang hiwalayan ang kanyang kabiyak kapag may isang bagay siyang hindi magugustuhan sa kanyang kabiyak Ang sabi ng iba pwede raw uh, hiwalayan ng mister ang kanyang misis dahil lamang sa maliit na bagay katulad na lamang halimbawa ng sunog na sinaing. Ang sabi naman ng iba, maari lamang hiwalayan ng ang misis dahil sa mabigat na kasalanan na pangangalo niya. Sa totoo lang, my brothers and sisters, walang karapatan ang tao na magpanukala ng mga batas na sumasalungat sa kalooban ng Diyos. Lahat ng batas ay dapat ayon sa turo at aral ng atin pong Panginoon. Si Adan at si Eva ay ang ating dapat tularan. Sila na pinag-uugnay ng Diyos ay naging katuwang habang buhay at uh, pag-ibig at inasahang magkasama sila sa habang uh, panahon. Ang kanilang katapatan at uh, pag-ibig sa isa't isa ay sasalamin sa pag-ibig ng Diyos na inilahad niya ng gumawa, siya ng tipan ng tao. Kaya kung anuman ang pinagbuklod ng Diyos, ay di dapat paghiwalayin ng tao. So as a couple, we should grow stronger together. Kung meron mga pagkukulang ang, ang isa, dapat uh, ito ay mapunuan ng isa. Siya dapat ang maging kalakasan ng bawat kahinaan upang maging balanse ang pagsasama natin bilang mag-asawa. Aminin natin may brothers sa sisters ng bawat isa sa atin ay may mga pagkukulang. Kaya siguro ay tayo po ay uh, pinagtagpo ng Panginoon tayo po ang misis natin ngayon ay atin pong naging kasama sa buhay at hindi pare-parehas tayong mababait. maring uh, yung isa ay irresponsable at uh, maring yung isa naman ay responsable. So, hindi po talaga pinag-iisa ng Diyos ang parehong mababait. Kaya siguro ito yung layunin ng Panginoon na ang bawat isa ay dapat ay ang magiging kalakasan ng bawat kahinaan. So my brothers and sisters, as a couple, we should pray always. Ano man ang atin pong pinag-awayan, ano man ang atin pong uh, hindi pinagkakaunawaan, ay dapat ang layunin natin ay pagbuklo rin ang atin pong pagsasama bilang mag-asawa. Iwaglit na natin sa ating isipan ang salitang hiwalayan sapagkat ito po ay taliwas sa turo po ng atin pong Panginoon. Gawin nating sentro ang Diyos sa ating pong buhay at uh, ipanalangin natin na magiging malalim ang ating ugnayan bilang mag-asawa. Amen. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, my brothers and sisters. Nawa tayo po ay pagpalain ng Panginoon sa araw na ito. Amen.